Mga kapuso, subay sa pagsaulog sa Rabies Awareness Month karong bulan sa Marso. Atong mas palapdan pa ang atong kahibalo, labot sa rabies, kauban ang veterinarians nga sila Dr. Ken and Dr. Chris Lau. Dr. Ken and Dr. Chris, good morning at welcome po sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta na po kayo? Good morning! Hi, good morning, Arjun. Thank you for having us. Thank you also, Doc, for accepting our invitation and good to hear that na nasa mabuting kalagayan kayo. At unang-una po, para po sa kaalaman ng mga dog owners, lahat po ba ng mga aso ay may rabies? That's a very good question, Arjun. No? That's a common wrong concept for most Filipinos. Hindi lahat ng hayop o ang mga hayop ay hindi pinapanganak na may rabies. Para mas madaling maintindihan, ang rabies ay isang virus, no? So katulad lang siya nung ngayon na what we're dealing with na COVID, it's a virus. Hindi ka pinapanganak na meron nito, nakukuha mo rin ito sa ibang infected na hayop o tao. Pero most probably, no, sa kaalaman po na nakakarami, yung mga aso at pusa lang ang may rabies. Pero sa totoo po, anong hayop po ba ang posibleng magka-rabies? Yeah, it's also important to know na hindi lang pusa at aso ang may rabies. Karamihan ng Pilipino iniisip ito lang yung mga nagki-carry ng rabies kasi ito lang yung madalas nating pet, no? Yung kumbaga the most common pets. But the reality is all warm-blooded mammals, no? So yun yung keyword, all warm-blooded mammals. Ibig sabihin this will include our horses. Would you believe even the goats, sheep, no? Yung tupa. Ang hindi lang kasama actually is isda kasi cold-blooded 'yon, di ba? And birds, no? Reptiles and amphibians, walang mga rabies yan such as the snake. Pero warm-blooded, meron lahat yan. Rabbit, hamster, daga, halos lahat ng hayop na nasa lupa. At ngayon ko lang din nalaman, Doc, no, na kahit na ang goat, no, ang kambing ay may rabies din pala o posibleng magka-rabies. Oo. Yeah. And Angela, take note, isa pang important carrier ng rabies, tao. Di ba? May rabies din sa tao. So, kung yung aso kumakagat ng tao, magkaka-rabies yung tao from the aso, the reverse is true. Kung merong isang tao, no, which is weird, pero kumagat ng aso, pwede din yun. Kasi, may rabies din sa tao. And how frequent po ba dapat ang rabies vaccination sa mga alagang hayop, Doc? Sa mga alagang hayop sa Pilipinas, our DOH recommendation because of the high incidence of rabies cases is once a year. So that's important. Now we have to know na sa Pilipinas it's once a year. Huwag ikukumpara sa ibang bansa kasi example sa Amerika, ang rabies vaccination nila doon once in 3 years. Pero kasi ang incidence nila ng rabies napakababa. Doctors, we have this situation, no? Ano po ba yung mangyayari kung nabakunahan na ng anti-rabies vaccine ang isang aso o yung hayop na pwedeng magka-rabies? Lesser chances po ba na magkaroon ng infection ang makakagat ng asong fully vaccinated na? Oh, that's a very good question. Now, we really strongly encourage owners to have their pets, both the dog and the cat or kahit rabbit pa yan. Again, no, may pet ka na hamster, may pet ka na rabbit, pinapabakunahan din ng rabies yan kasi tinatamaan ng rabies yan. The chances of the pet contracting rabies becomes less. No? Para din yan siyang, again, the thing that we're dealing with, the COVID virus, kung may bakuna ka, there is a level of efficacy, no, or effectivity ng bakuna. If you were vaccinated or the dog was vaccinated, na successful yung vaccination, nag-mount siya ng immune response, it can be assumed that the pet can be protected against rabies. And doctors, as we talk about vaccination, may mga traditional practice din tayo, lalo na yung matatanda, na kung makagat daw ng aso, ay papahiran lang daw ng bawang ang parte kung saan nakagat at tinatawag yung tandok-dok. How risky po ba ito na practice na ginagamit pa hanggang sa ngayon? Going dun sa ating mga old practices, of course, scientifically, medically, hindi yan effective. Especially dun sa mga nagtatandok, hindi nila pwedeng sipsipin yung wound ng nakakagat na victim kasi syempre kung rabid nga yung nakakagat, so makukuha din niya yung rabies virus na nagdoon sa saliva ng nakakagat sa victim. So hindi talaga pwede yon gawin. Plus yung mga ginagawa pa nilang
pinapahid na kung ano-ano, hindi yun epektibo po. So dapat wag silang pumunta doon at para magpatingin, kundi pumunta sila sa ospital para makapacheck up na sila sa doktor mismo. In any case, Doc, for example, makagat ka ng aso, ano po ba yung tamang pag-handle ng sugat? Yung katulad ng sinabi ko, kailangan ang una-una nilang gagawin, linisin yung infected na wound. Kailangan mahugasan ito na maayos, tapos kailangan pumunta sila kagad dun sa doktor nila. Especially kung ang victim bata, kailangan talagang pumunta sa pedya nila as soon as possible. Huwag na sila magpatagal pa kasi kailangan ma-assess kung kailangan na kaagad bigyan ng lunas ng katulad ng anti-rabies vaccine dun sa bata. And as what we've observed, Doc, no, this time maraming mga stray dogs. And what's your message sa mga dog owners para maging mas responsible sila to keep their dogs inside their compounds or inside their houses? Yeah. Doon sa mga lahat ng may-ari ng aso, kailangan kung bahay ninyo ay may bakod, kailangan talagang wag sila makalabas sa bakod sa gate or sa gate. Kailangan nandun lang sila sa side nila, sa end nila sa bahay. Kung lalabas naman sila, kailangan wag kakalimutan lagyan ng leash. Kasi you're also mandated by law na kailangan pag lumabas yung pet ninyo, kailangan may leash siya. Kasi pwede ka talagang ma-sanction kung mahuli yan ng dog catcher na nakalabas sa bahay mo na walang leash. And of course, lahat ng mga may-ari, kailangan make sure lahat ng pets nila, whether aso or pusa, kailangan pabakunahan lahat. Yung mga yung mga aso at mga pusa na hindi naman natin balak ipabreed, mas maganda talaga na makastrate sila or mas-spay para hindi na dumami pa yung mga iba pang mga aso at pusa. Alright, we've learned so much from you guys this morning. Maraming salamat for joining us this morning, Dr. Ken and Chris Lau. You're welcome, Argel. Thank you, you so Argel. much. Thank you po. Relax na mga kapuso, mubalik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV.